Nadiskubre ng mga tauhan ng 2nd Infantry Battalion, 9th Infantry Division, Philippine Army ang isang abandonadong hideout na hinihinalang kuta ng mga miyembro ng New People's Army noong Biyernes, Pebrero 28 sa Barangay Kabungahan, Kawayan, Masbate. Ayon kay Major Frank Roldan, tagapagsalita ng 9th Infantry Division, Philippine Army, nakatanggap sila ng sumbong na may mga pabalik-balik na kalalakihan sa lugar at laging nakikita na patungo sa naturang hideout. Agad naman na nagsagawa ng combat operation ang mga militar na nagresulta sa pagkakadiskubre ng mga naiwan na handguards, baril, mga bala at iba pang gamit ng mga rebelde sa nasabing kuta. Wala na pong tao doon sa lugar at pinaniniwalaan natin na ito ay matagal na pong inabandona at nagkakaroon po tayo ng konklusyon na talagang nagkukulang na po sila sa mga tao or sa mga miyembro dahil siguro doon sa mga massive efforts po natin pagdating dito sa information operation, sa pagpapaintindi po natin sa ating mga kababayan ng mga biligrundulot ng pagsuporta sa NPA. Dagdag pa ni Roldan, posibleng matagal nang inabandona ang hideout ng mga rebelde at ginagawa na lamang itong taguan ng gamit panggera. Kabilang po yung Masbate sa binabantayan natin, lalo na ngayong papalapit na eleksyon. Sapagkat dito sa probinsya pong ito ay may mga history po ng mga kaguluhan at mayroon din pong mga intense political rivalry. Kung kaya nag-deploy na po tayo ng 2 batalyon po ng mga kasundaluhan ng NAAR doon at sila po ang nagbabantay ng seguridad po doon. Nagpapatuloy pa rin ang investigasyon at pagbabantay sa lugar upang mapigilan ang posibleng pagbabalik ng mga miyembro ng NPA. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta.